Apay, Tagalog ka mga Tagalog ay. Siyempre, alam ko na magtagalog. Isumpay Tagalog ka, Tagalog ay. Now, araman takukaan nyo, ditan niya ha? May, buri-buri rin sa tayo. Naubos ang tubig. Naubos ang tubig? Oo, Ni, Tagalog kayo tayo. wala na oh. Apay nakasarsaruan nyo, Tagalog ba? Siyempre, di ba galing ka sa Maynila noon? Oo ah! Oh, yun, natuto na ako. Kano nga raw? Bilhan mo nga ako ng tubig. Bilang kita ng tubig? Oo. Para may mainom tayo. Naro, di ka tangarod na. Po, taga-Tagalog mo ni nga. Siyempre ah. Oh. Bilhan mo ko doon. Tubig? Oo, tubig. Mo ilahain. Hello? Tubig, tubig. Tubig kung kuna. Hello, pwede na sungsung-bata natin yung binti ko Sino tatawagan niya? Hindi ka bliss Ikaw, Blaise? May ilaw araw makitungtang. Mada magdra-drive na dyan. Kung siguro. Mo ilahain. Apay, papanang. Dati yung pagkatang ninang, panak ka no gawatang ti tubig. Tubig? Tawa ng rodano dyan eh. Tubig ko na na dyan na. Gagagoy. Pag taga-Tagalog, dari dyan. Kunam lo na, gapo naman nila. At siya ako nakasiguro Di ba galing ka sa Maynila? Kuna na, wife? Oh. Iya lang naktumamang ti pinipig. Pinipag. Oh. Pa, nakalamlam may. Sa kamalusaw to na. Makabangpangan ng araw. Talo. Mo ilahain. Talo tano handak to papalan. Ayaw ka tayong raw. Awan nga raw. Ayawan, tito nga raw din. At ang tukor taninang mo. Woy. Nakaraw din man. Ay, kung una to na makapakarang mo tayo. Magananad ka Wala Daldalan mo. Hindi, atamo sa kayo. Tupik. At sa kayo, si Ay, Carl. bagaklaw na yung agad lang Lain. nagkaka. Di ka magkikita naman dito sa sakak. Nakaraw din. Well, sige. Nagkakalad ka. Eh, magkano to, Peg? 20 isang bundle po. 20 isang bundle. 5. Walang letari. Kewa. Bagong loto din, no? Bago. Thank you. Awang mo dati, Ronald Gambakal. Oo nga. Sa kayo makapangpanganon na pinipigal. Pati yung tubig na pinabili ko, wala na. Yung talaga babalang natadaldalang nga ta. Malayo kasi sa pinuntahan eh. Apay, Tagalog ka mga Tagalog ay. Siyempre, alam ko na magtagalog. Isumpay Tagalog ka, Tagalog ay. Kung nga raw. Sabi nakasamsamit natin tubig na ba? Di pagpagalang da? Ano? Ano yung Tubig. binili mo? Tubig! Tubig ang pinabili ko sa'yo. Atamin ka, Tagalog kaya Tagalog. Agilokano kayo mga may. Itibagat ka tay. Gumatang ka ti danom, hanga tubig. Tama kayo inuma ko naman nagyan na day ko Yan. Jag. Ano natin pagpa? Itakman mo lang yung pinalak. Ay, nalang pinalak na pinipig na talaw. Pinipig! Imbagak pa yung tatay jay. Talo, tanong kayo mapapalunak. Imbagang pa yung malusaw. Napagtinipong ko! Man. Tatay na dalib na! Sabsabahay, Nay! pa mo ginagatang Ano ka pa nga tatatikan yun? Di lang kami, Tagalog kami na Tagalog. Tubig. Apa nga mga Tagalog ka, mga Tagalog ka. Nagtitipon dahil ba? Tubig ko na kanatan. Nagkapungor di Manila ide. Tupig, pinipig. Pinipig! Tubig na idalib na! Nagbaling na tubig! Makantay lang natin tubig ay! Ano pa yung gagawin? Dahil ko yung tupa ka. Awang nagti Panginoon Okay. tayo danong rad. Pag-anak lang ay naamang to pang gumataan! So nga. Uy, sakto ang tanong ko. Ang akang panayon mo nga ka. Malilipatan mo nga may.